maligayang pagbabalik sa Rai Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang The Equalizer na napalabas noong 2014. Ito ay patungkol sa isang lalaki na hindi inakala ng mga Russian soldiers na isa palang dating naglilingkod sa Special Service Commando. Kaya't ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax love you. Nagsimula ang pelikula nang makita natin ang pangunahing tauhan ng pelikula na isang residente ng Boston na tinatawag na Robert McCall. Araw-araw, siya ay nagtatrabaho sa isang tindahan na tinatawag na Home Mart na nagtitinda ng mga kagamitang pangriparo at iba't ibang bagay para sa pag-aayos. Si Robert ay isang karaniwang tao lamang na may normal na buhay. Sa kanyang trabaho, nagiging kaibigan niya ang isang katrabaho na tinatawag na Ralphie. Si Ralphie ay nagsimulang na magpapayat para sa isang pagsusulit upang maging isang security officer, ngunit medyo sobra ang timbang. Dahil dito, nagbibigay ng payo si Robert sa kanya kung ano ang dapat niyang kainin. Tinasabihan niya si Ralphie na iwasan ang pagkain ng mga pagkain na mataas sa carbohydrates at sa halip ay kumain ng mga pagkain na mayaman sa fiber. Si Robert ay isang taong maayos na maayos sa kanyang gawain. Siya ay sobrang maingat at ginagawa ang lahat ng bagay ng maayos at maayos na paraan. Pinibilang pa nga niya kung gaano katagal ginagawa ang mga bagay gamit ang orasan sa kanyang relos. Labis na nagugustuhan ni Robert ang pagtatanghal iyan sa isang restaurant na kanyang madalas puntahan sa gabi. Dahil sa kanyang katarayan sa kung paano niya nais ang mga bagay, lagi niyang dala ang kanyang sariling tibags at kubyertos. Isinaayos niya ng maayos ang kanyang mesa, pinaniguradong nasa tamang lugar ang lahat at walang dumi sa mesa, dahil sa kanyang kalinisan. Hindi masyadong abala ang restaurant isang gabi. Kaunti lang ang tao roon. Kasama sa mga customer ang isang magandang babae na tinatawag na Alina. Pinati niya si Robert at tinanong siya tungkol sa libro na binabasa nito. Nag-usap sila ng saglit at pagkatapos ay nagpaalam si Alina at umalis. Tumawag siya ng taxi para umuwi. Kinabukasan, pagkatapos na bumalik si Robert sa kanyang karaniwang gawain, pumunta siya sa trabaho sa Home Mart, nakipag-usap kay Ralphie, at sa kanyang iba pang mga kaibigan sa trabaho, pagkatapos ay umuwi siya. Pagkatapos linisin ang kanyang lugar, naghapunan siya sa gabi, tulad ng lagi. Pumunta si Robert sa kanyang paboritong diner na may dalang libro upang basahin. Nasa diner si Robert nang biglang dumating si Alina, pero ngayon, mukha siyang lubos na iba. Siya ay may suot na maraming make-up at medyo masesela na damit. Siya'y parating mag-o-order ng inumin nang biglang mag-ring ang kanyang cellphone, tumawag ang kanyang supervisor. Si Alina ay lumalabas na isang teenage prostitute na nagtatrabaho para sa Russian mob na Slavi bilang Terry sa ilalim ng pangalan na Alina. Nung gabi na iyon, kinakailangan ni Alina na paglingkuran ng isang customer na sumakay kay Alina sa harap ng kantina. Habang si Alina ay on the phone, sinubukang makatakas mula sa kanyang trabaho. Nakipag-usap siya kay Slavi at sinubukang kumbansihin ito na huwag na siyang pagservisyuhin sa customer dahil masama ang trato ng lalaki sa kanya, ngunit hindi pinansin ni Slavi at sinabihan siyang gawin ito agad. Kahit nagbabanta pa siya ng buhay ni Alina habang iniipapamuka sa kanya ang utang na mayroon siya dito, wala nang ibang magagawa si Alina kundi sundan ang mga utos ni Slavi pagkatapos ng tawag. Lumabas si Alina sa diner at sumama sa lalaking kumuha sa kanya kanina. Nakita siya ni Robert at tiningnan ng may kuryusidad. Kinabukasan, naroon si Robert upang tulungan si Ralphie habang nag-eensayo ito para mawala ang timbang para sa pagsusulit bilang isang security officer kahit na nahirapan si Ralphie at halos sumuko dahil sa mahirap na pagsasanay natupad ni Ralphie ang kanyang pangarap na maging security guard dahil kay Robert na hindi nawawala ng pag-asa at laging nag-aalay ng tulong sa maikli si Robert ay bumalik sa kanyang karaniwang buhay kabilang ang pagbisita sa kanyang paboritong restaurant at pag ng oras sa pagbabasa Tagabi na iyon naroon na si Alina bago pa dumating siya Lumapit si Alina sa paboritong lugar ni Robert at nagtanong kung pwede siyang umupo roon. Tinabi ni Robert na oo, at nagsimula silang mag-usap. Napansin niya ang ilang pasa sa mukha ni Alina. Matapos magkausap ng kaunti, nalaman ni Robert na nagtatrabaho si Alina para kay Slavi dahil sa utang kahit na siya'y pangarap na maging isang kilalang mga awit. Pinigyan niya si Robert ng isang CD na may isang kanta niya, at siya'y tunay na natuwa at nagpangakong pakikinggan ito pagkatapos ng kanilang pag-uusap. Nagalok si Robert na samahan si Alina pa uwi mula sa diner. Hanggang sa may huminto na sasakyan sa harap nila, sila ay nagkakaroon ng isang kakaibang pag-uusap. Lumabas ang isang lalaki, si Slavi, na siyang nagsiwalat na siya ang boss ni Alina. Galit si Slavi kay Alina dahil sa pagkasira ng loob ng isang customer noong nakaraang gabi at hiningi ang kabayaran. ay nagalit at nagamit ng pisikal na puwersa kay Alina, sinampal at hinampis siya. Gusto sana ni Robert na tumulong, ngunit binalaan siya ni Slavi na huwag makialam. Pinigyan pa ni Slavi si Robert ng isang business card, nagmumungkahi na maaari rin niyang gamitin ang kanilang serbisyo. Pagkatapos, dinala ni Slavi si Alina palayo. Pagkatapos ng gabi na iyon, hindi na nakita ni Robert si Alina sa diner. Isang gabi, sinabihan si Robert ng isang empleyado ng diner na si Alina ay malubhang nasakta ng isang tao at nasa ospital. Nang malaman ito ni Robert, nagmadali siyang pumunta sa ospital at doon ay natagpuan si Alina, ang kanyang mukha ay sinalpok ng mga pasa. Ipinaliwanag ni Mandy, ang kasamahan ni Alina sa trabaho, na si Alina ay pinagsasaktan ni Slavi dahil tumindig siya laban dito at hindi sumunod sa kanyang mga utos. Sa pagmamasda ng kawawang kalagayan ni Alina at kung paano siya inaapi ng mga customer at ng kanyang pimp, lubos na naaawa si Robert sa kanya. Itinaguyod niya ang kanyang desisyon na kailangang iligtas si Alina mula sa mga mapanganib na kalagayan na iyon. Ang eksena ay lumipat kay Slavi na pumasok sa kanyang magarang restoran at pumunta sa kanyang opisina. Naroon ang ilang tauhan niya na naghihintay na ibigay sa kanya ang pera mula sa mga taong may utang kay Slavi. Agad namang pumasok sa opisina ni Slavi si Robert at nagalok na magbayad upang palayain si Alina. Gusto niyang hikayatin si Alina na itigil ang pagtatrabaho para kay Slavi, ngunit tinanggihan ito ni Slavi, sinasabi na mas malaki ang kikitain niya kung patuloy na magtatrabaho si Alina para sa kanya. Dahil tinanggihan ni Slavi ang alok, kinuha ni Robert ang pera at nagsimulang lumakad papunta sa pinto. Gayunpaman, bago siya lumabas ng pintuan, naglaan ng sandali si Robert. Tahalip, isinara niya ang pinto at hinaharap si Slavi at ang kanyang mga tauhan pinabantayan niya sila pati na rin ang mga bagay sa loob ng kwarto. Iniisip niya na makakaya niyang gapiin ang lahat ng tao sa silid sa loob lamang ng labing anim na segundo. Pagkatapos, mabilis na kumilo si Robert at nilabanan si Slavi at ang kanyang mga kasamahan ng may malamig at walang ekspresyon sa mukha. Nagmakaawa si Slavi para sa kanyang buhay, ngunit huli na. Noon pa man ay inialok na ni Robert ang isang paraan para makalabas, ngunit tinanggihan ito ni Slavi. Pagkatapos, bumalik si Robert sa kanyang tahanan at nagpatuloy sa kanyang karaniwang gawain. Pinanunod niya ang ulat sa balita sa TV tungkol sa pagpatay kay Slavi at sa iba pa sa mga sumunod na araw. Iniisip ng pulisya na bahagi ito ng alitan sa laro tulad ng kadalasang nangyayari sa ganitong uri ng mga laban. Nagbago ang eksena at nakilala natin si Teddy Renson, isang lalaking bagong dating sa Estados Unidos. Siya'y nagmadali patungo sa lugar kung saan pinatay si Slavi. Si dia isang mensahero para kay Vladimir Pushkin, ang boss ni Slovy. Siya ay ipinadala upang alamin kung sino ang nasa likod ng pagpatay at hanapin ang tunay na taong may sala. Si Teddy ay dating miyembro ng Russian Secret Police at alam kung paano makipaglaban, kaya't agad niyang natuklasan na ang pumatay kay Slovy at sa kanyang mga kasama ay hindi basta random na tao, ito ay isang taong bihasa sa pakikipaglaban. Takasabay pagkakataon, labis na nagulat si Robert nang malaman ang balita na nag-resign si Ralphie sa kanyang trabaho. Nang bumisita si Robert kay Ralphie sa kanilang bahay, nakita niya si Ralphie na tumutulong sa kanyang ina sa paglilinis ng kanilang tindahan. Tinanggihan ng ina ni Ralphie na bayaran ng ilang di matapat na pulis, kaya't sila ay nagpasabog ng kanilang busali. Dahil dito, nagdesisyon si Ralphie na iwanan ang kanyang trabaho sa home mart at tulungan ang kanyang ina sa tindahan. Si Robert ay nagdesisyon na tulungan si Ralphie sa gabing iyon. Palihim niyang sinusundan ng mga korap na pulis na nangongolekta ng pera mula sa maliliit na negosyo tulad ng tindahan ng ina ni Ralphie. Inirecord ni Robert ang kanilang mga gawain at hinarap sila, sinasabihan na tigilan ang kanilang gawain o ilalantad niya ang kanilang kasamaan. Sa ng mga pinakamahuhusay na pagsusumikap ng masasamang pulis, mas makapangyarihan si Robert. Nang talunin niya ang mga ito, ibinalik ng mga pulis ang mga bagay na kanilang kinuha mula sa mga tao na kanilang pinagkunan. Ang kanilang maruming negosyo na may venture capital. Ang ina ni Ralphie ay maaaring ayusin ang kanyang tindahan at muling buhayin ang kanyang negosyo. Si Ralphie ay bumalik sa trabaho sa Home Mart at matapos ang isang mahirap na pagsasanay, nakamit niya ang kanyang layunin na maging isang security officer. Si Teddy ay nakikipag-usap sa mga miyembro ng gang na madalas nakasama ni Slavi sa ibang lugar. Hindi siya nagdadalawang isip na gamitin ang karahasan para makuha ang impormasyon na kailangan niya ukol sa sino ang nasa likod ng pagpatay kay Slavi, ngunit wala siyang natutunan mula sa kanila. Kaya't nagpa siya siyang kausapin ng mga prosti na nagtrabaho para kay Slavi. Kawakas, natuklasan niya si Alina, na kamakailan lamang ay may mga problema kay Slavi. Titedi ay nakipag-usap kay Mandy, ang kasamahan ni Alina sa trabaho, at pinilit itong ibahagi ang lahat ng detalye tungkol sa mga problema ni Alina kay Slavi. Tinabi ni Mandy kay Teddy na may nagpakita kay Alina na isang itim na lalaki habang siya ay nasa ospital. Pagkatapos nito, pinatay ni Teddy si Mandy. Matapos marinig mula kay Mandy, tiningnan ni Teddy ang mga kamera ng seguridad sa ospital at sa lugar kung saan pinatay si Slavi. Nakita niya ang isang larawan na mahirap pagtuunan ng pansin, ngunit maaaring siya si Robert. Isang araw, natagpuan ni Robert ang sarili sa isang sitwasyon kung saan kailangan niyang kumilos agad upang pigilan ang isang tao na nagnanakaw sa isang kaera ng home mart na kilala niya mula sa trabaho. Pinili ni Robert na sumunod sa mga hinihingi ng holdapper, kasama na ang pagkuha ng singsing -sing na ginto ng kaera dahil may mga bata sa paligid. Pinigyan ni Robert ng daan ng lalaki, ngunit tandaan niya ang lisensya ng kotse nito. Kinagabihan, nagulat ang cashier nang makita ang kanyang singsing -sing sa loob ng kaha, at nakita. Si Robert na naglilinis ng bake hammer na ginamit niya para paslangin ang magnanakaw. Pigla, dumating si Teddy sa bahay ni Robert ng gabi na nagpapanggap na isang pulis na nag-iimbestiga sa pagkamatay ni Slavi. Tinanong ni Teddy si Robert tungkol sa kanyang kinaroroonan noong gabi ng pagpatay sa isang marangyang restoran. Si Robert, na magaling sa pagharap sa mga nakakapreskong sitwasyon, ay tahimik na sumagot sa lahat ng tanong. Tinanong si Teddy at pagkatapos ay umalis, bagaman pareho nilang alam na nagsisinungaling sila. Nakatonto si Robert na hindi tunay na pulis si Teddy, at iniisip ni Teddy na si Robert ang nasa likod ng pagpatay kay Slavi. Tapag unawa na ang Russian Mafia ay nasa kanya, nagplano si Robert na lumisan sa kanyang apartment. Sa madaling salita, ipinadala ni Teddy ang isa sa kanyang mga tauhan upang atakihin si Robert sa diner, ngunit mabilis na nilabanan ni Robert ang tauhan ni Teddy. Pagkatapos nito, umalis si Robert sa diner at nakita si Teddy sa isang sasakyan. Ginamit niya ang kanyang cellphone upang kuhanan ng litrato si Teddy. Hinabol si Robert ni Teddy at ng kanyang grupo papunta sa kanyang apartment, ngunit wala siya roon. Kanilang sinuyod ang lugar, umaasa na makakakita ng impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ni Robert, ngunit nakatagpo lamang sila ng droga at mga gusot na sports ticket. Hindi nila alam na mino monitor sila ni Robert sa pamamagitan ng isang lihim na kamera sa kanyang apartment mula sa ibang lugar. Alam niyang kaharap niya ang isang malaking kriminal na grupo mula sa Russia, kaya't nagdesisyon si Robert na kumausap ng kanyang matandang kaibigan na si Susan Plummer sa Defense Intelligence Agency. Ginamit niya ang kanyang mga mapagkukunan upang bigyan si Robert ng impormasyon tungkol kay Vladimir Pushkin at ang kanyang mga gawain. Nalaman ni Robert kay Susan na ang tunay na pagkakakilanlan ni Teddy ay si Nikolai Ikenko. Pagkatapos kunin ang lahat ng kinakailangang impormasyon, ipinaalam ni Robert kay Susan na ang gusto lamang niya ay ang kanyang pahintulot na isara ang mga operasyon ni Pushkin sa Amerika, hindi siya humihingi ng tulong. Pumunta si Robert sa kaban ng pera ni Pushkin. Nandoon, madali niyang napipigil ang lahat ng tauhan ni Pushkin, inilalagay ang mga ito sa loob ng ref at saka tumatawag ng pulisya. Iniwan niya ang ebidensya sa anyo ng isang memory stick na puno ng impormasyon tungkol sa mga ilegal na gawain ni Pushkin na gabi, kumakain si Teddy sa isang magalang restaurant nang biglang magpakita ang isang lalaki. Rekrutado siya ni Teddy bilang isang bihasang mamamatay tao para patayin si Robert pero hindi nagtagal pagkatapos ay pumasok si Robert sa restaurant at lumapit kay Teddy. Pinigay ni Robert kay Teddy ang dumi at dugong bahagyang basag na salamin na ibinigay ng asasin. Pinalaan ni Robert si Teddy na huwag ituloy ang paghabol sa kanya dahil alam niya ang nakaraan ni Teddy. ay nangako na give ng kriminal na grupo ni Pushkin. Makaraan ng ilang sandali, sinunog ni Robert ang mga tanker ng langis na pagmamayari ni Pushkin at sa huli sinira ang buong negosyo ni Pushkin sa US. Pagkatapos nito, nagplano si Teddy na hulihin si Robert. Pumunta si Teddy at ang kanyang grupo sa home mart at kinuha ang mga katrabaho ni Robert bilang mga bihag. Tumawag si Teddy kay Robert at binalaan na sasaktan ang mga ito kung hindi siya darating agad sa tindahan. Ngunit inaasahan ito ni Robert, siya'y nakalusot patungo sa silid ng kontrol at ginamit ang malakas na autoparlant upang abalahin si Teddy at ang kanyang grupo. Nilabanan niya ang ilang tauhan ni Teddy at pinalaya si Ralphie. Hiniling niya kay Ralphie na tulungan ang iba pang mga kasamahan sa trabaho na makatakas sa likod. Kapag sigurado na siya naligtas si Ralphie at lahat patayin ni Robert ang pangunahing ilaw sa tindahan, iniwan lamang ang mga mahinang ilaw. Hinuli niya ang mga tauhan ni Teddy ng isa-isa gamit ang mga kasangkapan na natagpuan niya roon. Sa kalaunan, pumarap siya kay Teddy at pinatay ito gamit ang nail gun. Tatlong araw pagkatapos, pumunta si Robert sa Moscow at nilabanan ang lahat ng mga gwardya ni Pushkin sa kanyang mansyon. Niloko niya si Pushkin na sa kasong aksidente ay pumatay sa kanyang sarili sa pamamagitan ng kuryente. Dahil wala na si Pushkin, tiyak na tapos na ang kanyang mga ilegal na gawain. Sa US, nakakita si Robert ng si Alina sa labas ng isang tindahan. Kumaling na siya mula sa kanyang mga sugat at sinabi kay Robert na nagsimula siyang magkaroon ng mas magandang buhay matapos makatakas mula kay Slavi. Pinasalamatan ni Alina si Robert sa pagbigay sa kanya ng sariwang simula at hinalikan siya sa pisngi. Tanakita niyang nangyari kay Alina at sa kanyang mga kasamahan na inspire si Robert na gamitin ang kanyang kasanayan upang tulungan ang iba. Tagabi, pumunta si Robert sa kanyang karaniwang diner tulad ng dati, ngunit ngayon ay may dala siyang laptop. Nagpost siya ng online ad, at tinatawag na ngayon ang sarili niyang The Equalizer, handang tumulong sa mga nangangailangan. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood!